So yun guys, dito na tayo sa Mindanao Avenue. So papakita ko lang sa inyo saglit yung pila ng truck lane. Yan, mahaba yun eh. Yan, kung nakita mo yan, yun gilid sa mirror ko. Yan, shout out sa'yo buddy, sino ka man nakasusundan namin. Kita ko lang sa inyo kung gaano ka yung buhay biyaheros. Dito naman sa kabila, mga truck na humihinto, nagkakapiyan sila, mga kabady. Shout out sa inyo. Ayan, so police, so i-video tayo saglit sa mga nakahinto naman tayo. Pag tumakbo tayo mamaya, patayin na natin to saglit. Papakita ko lang sa inyo yung truck lane, kung gaano ka hirap sa mga biyaheros ito. Bagay, pag lang naman to eh. At truck lane, it means sa mga truck van, no? Yan, makita nyo yun, yung paahon na sila. Yan. Shout out po sa atin lahat na pupila dito sa truck lane. Yan, stays lang. Talaga ang buhay biyaheros. So abang-abang na lang, papatayin ko muna to at medyo mahirap dito. Maraming alam nyo na, salisi. Salisi man. Sige, abang-abang na lang mamaya sa pier. Salamat. So yun guys, nandito na tayo. Time check ay 2:45. Dapat kanina malas 2 nandito na tayo eh, no? Kaso nagkaroon ng troubleshooting. Nagkano to yung wiring, biglang natagtag, nawala, pumutok yung fuse. Ay naku, so puti na lang nagawa natin ang paraan. So yun, papakita ko sa inyo. Ayan, dito na tayo sa pier. Pila by pila. So papakita ko sa inyo mamaya yung ginawa kong wiring. Ayan, pwede luminaw Ayan, Chardy, pare lasing, tulog. So papakita natin yung check natin kung minute ba yung wiring sa yun. Grabe, haba ng pila guys. Haba yung pila. So yun, nagkaroon tayo ng ito, tinap ko na lang muna sa battery, nirekta kasi putol yung fuse eh, ayaw pero okay na siguro yun. Hindi ko na lang nirekta doon, baka ayan yung mga wire ito siguro yung nag-cause ng pagkaputok ng fuse. Yan, pero okay na. Siraan kami kanina doon, buti na lang walang patrol. Yan, ito wala ring ilaw. So may patrol kanina sa Star Tollway, wala na, yari. So buti na lang nagawa natin ang paraan. So ang penalty ko, antok pa eh, hindi ko alam kung anong plano nito. Lakan nyo na yung Chard. Ayan guys, ayan, abang-abang na lang tayo dito ng magpapabook muna tayo. So kung anong ORCR Chard, ayan na lang natin yung ORCR. Tapos yung lisensya natin. So ayan, so abang lang guys.
punta ka na lang pala doon, no? Tapos tanong mo lang kung ano, sa Paskat na lang tayo pang alas 6. Kung wala ka na maabutan pang alas 4 ngayon. Pare, gising na. Lasing to, lasing. Ay, may pulis. Bulan siya. So yan, abang-abang na lang mamaya. Papakita ko sa inyo kung paano ang ano nito. Dala ka doon ng barya. Kailangan to ng barya eh. Para sa mga ating mga kaibigan. 20. Saglit ng charge. So yun guys, nakasakay na tayo. Okay na. Ano na yung sasakyan natin, no? So tara, bawal tayo sa baba. Akyat tayo sa taas. Sama kayo sa akin. Dito tayo dadaan sa gilid. May daanan dito. Yun yung isang door. Out. So ito yung pangalawang pinto ng barko guys. So ayan o. Ang ganda ng klima ng panahon, no? Wala man lang kalon-alon. Daw ilog sang ano. Masuk sa loob. Ano? Charger. Sama ko mo bili charge. Bili mo ako charge. Ay, isang mineral. Shout out sa kay Kuya. Kano po yan? 30. Ano mga muna ako? 30. Mas marami sa buka na. Naku, nandun sa truck. Saan 10 charge? Yan, nag-noodles yung kasama ko. Ako tubig lang ako. Gutom daw siya. So yan, so gusto mag-charge dito. Yan ang pogi mo. Yes pare, ayun. Sarado guys. Pero pag ano, maraming ano, passenger na, yan, bubuksan to. Ngayon eh, mga puro biyaheros lang talaga. Mga tracking. Malaki, 60 pesos. Kano yan? Ayan. So, naka-boarding na tayo. Itong pinante ko, di makamove on eh. Siguro guys, magkato 25 sa ano. Tapos sa ano, dito 60. ito, 30. 15 lang to ah. Ay. So, talaga ang buhay. Wala. Kailangan kumain. Ayan. So, time check natin guys ay 7:50. So 8 yung alis natin. So sakta man, tama lang to. Ayan. So ayan. Shout out kila Kuya. So barkong aming sasakyan Maria Winona. Init. Let's go. So, ayan. So mamaya abang-abang na lang at kami ay mag-ano muna, tubig lang muna, mamaya na lang ng kain. Mahal ang pagkain dito, 100 order. Sige guys, abang-abang na lang. Yan yung cup noodle.
3 hours later. So, yun guys, si Richard. Yan, pababa na po tayo ng Kalapan. Time check ay hindi makita, 10:57. So bali 4 na oras 8, 9, 10, 11. So yan, pababa na. Unti na pa isa-isa yung baba ng truck. Ayusin mo na lang yung charge. Hindi nyo napansin yan. Ako rin, hindi ko napansin yan eh. Yan, bababa na po tayo. Sir daw, ano ba? Ano mo na yan, basta yun na yung una. Nakita ko na yan. Yan, LBC. Anong nabagsak pala tayo? Yan, bababa na po tayo. Welcome, ano na. Sabi dyan yan. Ayan guys, palabas na lahat yung mga truck. Ayan. Guys, lalabasan na sila. Guys, bababa na kami. Bababa na tayo yan. Tutumpin Ayan. sa mga ano. Ayan. Ayan. So, bababa na. Dito na kami sa Kalapan, Mindoro. Ayan. Guys, nakalabas na. Pinagawa yung ano. Guys, pinagawa pa yung pier nila. Ayan. Pinago. Mamaya silver yan Yes. Ano kami? Nakalabas na kami. Laking tulong to sa mga ano dito pero. No? Sa bahay no? Sa bayan. Dito lang dinadaan na ibangka sila eh. Ayan. Ito, Yun, pipila guys, kami pipila muna para sa tayo. infection. Disinfect muna tayo at kailangan natin pumilap. Kalapan. Kapitan yung Andy. Sabihin nyo natin, Kalapan Oriental Mindoro lang tayo. Yan. Okay yan. So yan guys, ano muna tayo. I-fill up lang tayo ng ano. So abang-abang na lang. Bye bye.